Hey, what's up mga kasi? So today's video, welcome. Welcome back na pala sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag mo nang kakalimutan mag-like, mag-share, at syempre mag-subscribe. So ano nga bang gagawin natin ngayon? Bibilan tayo ng bagong tripod at ring light ng ating mama. So yun nga guys, i-unbox natin siya ngayon. So ba't nga ba ako bumili ng bagong tripod? Dahil nga, yung tripod na gamit ko ay maliit lang at hindi siya sa akong buhay ko. So, bumili tayo ng bagong tripod. So, papakita ko sa inyo. So, ito na siya guys. Buksan na natin siya. Ayan. So, naka-plastic pa siya guys. Plastic yun. Wow! So guys, kung bibili kayo ng tripod na ganito, make sure na pinanood nyo itong video na to. So, tanggalin natin siya sa plastic. So, ayun siya guys. Nakikita nyo parang mahirap siya i-assemble guys. So, tingnan natin kung paano siya i-assemble. So, nakikita nyo, ang dami nyo parang lock. Ang dami. So, ano to? Ayun nga guys, siguro, anin muna ito guys, liluwagan. Liluwagan muna natin siya guys. Tapos ito guys, siguro gagawin natin siya. Ayan siya guys. Pinakita nyo naman guys ha. Huwag kayo matakot guys, pilitin nyo siyang buksan guys. Pag nakabukas na siya guys, ibaba nyo lang ito. Ayan guys. So, tapos pwede nyo pa siyang ibaba. Hanggang sa mag-close na siya guys. Nakakonte. At ayan. Ayan siya guys. Ayan yung pinakamataas guys. Ayan siya guys. Nakita nyo ba guys? Ayan, sana nakita nyo. So, pag isasara nyo siya guys, ganyan naman ulit, tataas nyo lang ito. Taas nyo lang siya. Ay. So, pag sasara nyo siya guys, taas nyo lang ito. Ito, taas nyo lang yun guys ha. Hanggang lang. Ayan. Pilitin nyo lang siya taas guys, ito. Ayan. Ayan, parang ganyan. So, pag bubuksan, ibababa lang ito. So, pag unang bilhin nyo pala siya guys, may fit siya guys, kaya mahirap siyang buksan. Kaya pilitin nyo lang, hindi siya mapuputol. So, ayun nga siya guys, ito. So, mataas to kahit hindi nyo na-adjust, mataas siya talaga. So, yun lang, i-testin natin kung gano'n siya kataas guys. Taas ito. Ayun guys, napakataas niya nga talaga guys. Mas talaga. Ayun guys, tingnan natin siya. So guys, i-buy ko yung ano na camera natin. So yun nga guys, pwede pa natin siya taasan guys. Taasan natin siya. Yan guys. Gusto siya guys. So, tataas na natin siya dito guys. Tingnan natin kung gano'n katangkad guys. Ayan guys, napakatangkad niya. Napakamalaki. At kung napakatangkad niyo pa talaga, pwede po siya i-adjust. So yun nga siya guys. Kung mataas, kung gusto siya mabaan guys, pwede dito. Pwede mabaan siya yan. At pwede rin sa paa guys, pwede rin siya mabaan. Ito. Mabaan natin siya guys. Mataas nyo lang ko, yung gano'n sinabi ko. Ayan guys. So ayun na siya guys. Mababa na siya diba? So babalik na natin sa dati. Ayan. So ayun na siya guys, sakto na siya sa akin na iPod na to. So babalik na kayo sa dati yung pwesto. Let's go! Buksan na natin ang ring light. So ito na nga siya guys, i-open na natin siya. Saan bang open na dito? Here guys, tinin! Ayun nga guys, ito siya, meron siyang cellphone holder na, basta cellphone holder. Meron din siyang, hindi ko alam kung ano to. Ito ay naikot-ikot. Ayan, naikot-ikot siya guys. Tapos, ito na ang ring light. Ring light. Ayan. Ayan siya guys. Point lang pala tawag dito guys, point lang. Tapos dito, ball head. Ball head ang tawag dito. Tignan nyo guys, may bilog. Ayan, may bilog siya. So, perfect siya for photography. Yan, pang video siya, maganda siya pang shooting, maganda siya guys. Kasi may tatlo siyang kulay guys ng ng ilaw. So, ang kagandahan dito guys, kasi pagka naka-ring light kayo guys, hindi na kayo magpa-flash sa cellphone kasi pag yung sa cellphone lang yung ilaw nyo guys, medyo ano siya, medyo pangit siya tingnan guys. Yan. So, assemble naman natin to. So, ikakabit din natin to sa tripod natin na binili natin kanina. Itong in-unbox natin kanina. Dito rin natin siya ikakabit. So, dito natin para makita nyo. Yan guys. So, una guys, lahin natin ang ating ring light. So, ayun guys, may makikita kayong parang ano dyan, ikutan ng kamilyo. Tapos makikita nyo ito guys, yung tip. Tatanggal nyo lang yun guys, naikot siya. Tapos huwag nyo ito itatapon guys, tabi nyo lang yan guys. Yan. Tapos, ayan. Yan. Tapos ikot nyo pa left. Yan. Huwag nyo siya guys pilitin i-ikot ng sobra. So, ayan na siya guys. So, pag gusto nyo, ayan na. So pag gusto niyo siyang nagagalaw-galaw yung ring light, ito nga guys, hindi siya nagagalaw, hindi siya bababa, hindi siya nakaangat. Kasi nga nakatusok na siya agad dito. So lagyan natin siya ng ball head guys. Ito. Yung ball head. Ano ba ito? So ayun na nga. So ito ang ball head natin guys, ito.
Ito, meron siyang higpitan dito guys, para pag ayaw nyo na siyang i-alog-alog, mahigpitan nyo siya. So, log muna natin, i-try muna natin. So, ayun na siya guys, ikot lang natin siya. Ayan, ayan siya, maganda siya. So, higpitan lang natin para hindi matanggal. Nakita nyo guys, maganda siya. Try ko. So yun guys, pwede na siyang ma-adjust, pwede na siyang ganyan, nabuga. Tapos pwede na rin siyang maikot-ikot kung ano gusto nyo. Kasi ikitan nyo lang siya guys ulit. Ayan, nakaikpit na siya guys. So ayun na siya guys. Buka natin para makikita tayo. So ayun na nga. So ilalagay na naman natin itong phone clamp. So makikita nyo guys, itong ring light na to ay may tatlong butas na pagpipilian. Kung saan nyo ilalagay, ito, tsaka ito. So titignan natin siya. Pwede nyo siyang dito sa pinakauna. Ayan. Ayan, pwede siya dyan. At pwede rin siya dito. Ayan. At pwede rin siya sa pangatlo. Ayan. Ayan guys. So sa gitna natin siya ilalagay para parang normal na YouTuber lamang. Ayan guys. Tapos, kung nagtataka kayo kung paano natin ilalagay yung cellphone, kasi nakataas lang siya. Nakataas lang siya kasi pag nilagay natin yung cellphone, nakaharap sa taas yung camera. So may nakikita nyo guys na may nagagalaw siya guys, nagagalaw. Ayan. Pero hindi pa rin siya maano, di ba guys? So, makikita nyo to guys. Ito, nababaluktot siya guys. Ayan. Huwag kayong matakot na baluktotin siya kasi nababaluktot talaga siya. Ayun talaga yung purpose niyan. So, baluktotin na natin siya guys. Ayan. Tapos, kabit na natin siya dito. Ayan, yun. Ayan na nga siya guys. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya guys. So, napakaganda niya. So, mamaya ito-testing na natin to. So, ngayon na natin testing to. Let's go. So ito na nga siya guys. At ito na isaksakan niya guys. Ayan. So ano pala ito guys, kailangan ng adapter ng kahit anong charger. Basta charger siya. So kuha muna tayo. So ito nga guys, nakakuha na tayo ng ating charger. Tatanggalin lang natin siya. Ayan na. Tapos kakakalin lang natin itong isa dito. Ayan, nakakabit na siya. So sasaksak na natin siya guys. Tapos guys, marami siyang buttons dito guys. Ayan, bubuksan na. Papakita ko. So yun nga siya guys, marami siyang buttons. So itong pinakauna guys, yan yung magbubukas sa ilaw. Tapos ito guys, magpapahina. Tapos ito guys, yung magpapalit ng ilaw. Kung magiging blue ba siya, white or orange. Tapos ito naman yung pampalakas. So simulan na natin. Let's go! So ito na nga siya guys, saksak na natin siya. Ay, buksan na natin siya guys. So ito na. Buksan na natin siya. Uy! So guys, pwede nyo siyang palitan ng ilaw. Yan, nakikita nyo. Ano, kulay orange siya guys ngayon. So papalitan natin siya ng ilaw. Yan, kulay white. Kulay orange ulit. Kulay orange ulit. White. Yan guys, nakikita nyo. Maganda siya guys. So pagka medyo na sisilo kayo, pwede nyo siyang hinaan. Ayan guys, nahinaan siya. Ayan guys, ito na yung pinakamahina niya. At yung maximum niya naman. Ayan, sobrang linaw guys. Napakaganda niyang pang TikTok. O kaya man kung ano-ano. Pang vlog, pang shooting. Ayan. So, lipat natin siya, ayan. Yan, warm yung tawag dyan, warm. Tapos dito, hindi ko alam kung anong tawag dito. So, let's muna natin. So, ilalagay ko nga yung cellphone natin dito, yung gamit natin pang vlog. So, let's go. So, yun nga guys, makikita nyo, madilim. Titignan natin yung ilaw. Kasi nga, natin yung ilaw, kaya madilim. So, testing natin yung ring light. So, ayun lang yung ring light guys, katabi nyo na siya yung ring light. So, bubuksan na natin siya. Ayun guys, ayun tayo ba guys, napakaganda na guys. O, tapos, ibay natin siya ng kulay. Ayan guys. Yung orange guys, napakaganda na guys. So, kung bibili kayo nito guys, ng ring light, maganda siya guys, worth it siya guys kung So yun nga guys, pag nakabili na kayo ng tripod na ganito, yung ganito lang, yung na-adjust dito, yung na may lock. At nakabili na rin kayo ng ring light. At nag-iisip kayo kung bibili pa kayo ng malaking tripod katulad ng gamit ko ngayon. So huwag na kayong bumili ng ganyang kalaking tripod. Pwede na itong ring light lang, pwede na siya. Yung ring light lang bilhin nyo. So, kailangan lang natin yung ball head, yun. So, nakakapit pa yung ball head dyan, tatanggalin natin siya. So, yun nga guys, kailangan lang natin itong ball head ng ring light. So, free lang to sa ring light guys, kaya okay na siya. So, igabitan natin siya dito sa may, yung tinanggal ko yung kamay, yung parang sabitan ng cellphone. So, igabitan natin siya dyan. Yan. Tapos, ilagay na natin yung ring light guys. Ayan. Ayan siya guys, so okay naman siya guys. Kaya kung nagdadalawang isip kayong bumili ng tripod na malaki, huwag na kayong bumili ng gano'n. Kung may tripod na kayo ganito, okay na yun. Basta ring light at ball head lang. So
So bago kayo umalis sa ating YouTube channel, make sure na naka-like, naka-share, at syempre naka-subscribe kayo sa nagustuhan nitong vlog na to. Baba!